Guys, good morning, good morning, good morning. Guys, ang video na to ay para sa family. Naprank kasi ako sa aking asawa, guys. Panoorin nyo. And kawawa naman yung aking anak, iyak ng iyak. Kaya, guys, Ito na guys, yung kinuha kong urine. Ayan, ipapatak natin yan dito sa pregnancy test. Ayan, patak lang natin ng 3 patak. Papatak natin sa 2, 3. Ayan, hayaan lang natin siya as of na 5:23. Mga 3 to 5 minutes tayo maghihintay. Ayan, maghihintay tayo ng 5 minutes ng resulta. Negative guys. Antay pa tayo ng konting oras. later. Guys, 5:25 na. Ayan yan. 5:20. So, ayan guys, 5:26. Ayan, negative naman yung resulta. Gagawin natin, ipaprank natin siya. Paprank natin siya, kunwari positive. Ayan, lalagyan natin ng crayons o crayola para maging 2 yung guhit. Ayan, o diba, magic? Madali na. 2 yung guhit. Tingnan natin kung hanggang saan ang tapang mo, boy Bicol. Nakagawa ko kasi crayola kasi. Ano yung 2 guhit? Crayola. Ayan guys, negative naman. Hala. So, papakita natin to mamaya kay Boy Bicol. Oo pa, 2 guhit. Tingnan mo yung picture. Diba, yun ka kaya Boy Bicol mag... And guys, medyo wala-wala yung signal. Kaya tawagan natin siya through phone call. Ano kaya reaction niya? Ano sabi mo? Una ako, safe baga. Kasko ba kung aga lang ito? Sabi ko, dahil nakasakit. Sabi mo? Sabi ko, ano, di ka magpainom kibulaw. Hayaan mo, yun na yun. Tuloy yan. Tatay ka na naman. Yun, tuloy na. Oo. Na ano, decision mo kaan? Oo, diretso na yan, tayo na. Congrats! Pero ugmang ka. Congrats! Sabi si Maugma. Ibig sabihin niyan, may baby pag 2 guhit. Galing yan sa akin, yung wiwi ko yan. Wiwi ko nilagay ko dito, tapos ayan, positive. Ibig sabihin, may baby. Bakit? Dito. O, dadarang ko naman ikaw sa hospital. Ha? Nata mo ako dadarahon. Ito. Pag, ito, ayan, pregnancy test. Pag isang guhit, negative. Pag 2, ibig sabihin, may baby sa tiyan. Ano ito? Pitik. Ako lagi magatangkas. Na. Diaper. Na? Magatanggal na? Hindi ako meron Magatanggal na ano? Meron ako Diaper. Tingin ko ma. Kaya mo yan? Ha? Tingin ko ma. Saan ka nag-ibig ka? Ha? Hindi man nawa sa akin. Hindi pa, kasi maliit pa. Katulad ng baby ni Tita Anay. Pag lumaki siya, lalabas. Hindi ko. Hindi ka. Hindi pa man ngayon kasi maliit pa. Hindi man pala ila. Kaya nga.
sige, sige, sige. Hawakan niyo, hawakan niyo. Hindi ako, hindi ako. Ayaw mo ng kapatid. Tama na. Nata. Mapuno sa rungta. Ang laki ba mga ng bahay natin? Ayaw mo, may kalaro pa kayo. Apo ko sobrang madami. Nata. May kung kaya. Hindi mo kaya nun. Pag, pagbantay yung... Kaya mo nga siya na nga. Kinaako Buti nga yan, may kabit ka sa kabila, may kabit ka pa. Mama, tinako talaga. Meron. Hindi. Sabi ka kita to. Aputan mo si Papa, aputan mo si Papa, mata. Nakalayas ako. Mata, malayas ka. Layas na ako. Ha? Layas na ako. Nata, malayas ka mo. Ayun, buntis ka. Uy. Buntis ka na. Ayaw mo nun, may kalaro kang bago. Hindi man siya dalo. Ayaw pag malaki na, lalaro kayo. Hindi ko man siya training. I-training mo. Buntis ball? Oo. Hindi man play. Play siya. Ikaw magkakarga. Gaga. Ikaw magkakarga. Bigaton. O di, ilagay lang natin sa duyan, babantayan mo lang siya. Ikaw magpapadidi. Tata, taragin mo ikaw ang kuya. Nata ka man nagibi. Nata ka nagibi si kuya. Ilaway mo. Wala man buntis, ika. Utik-utik ka lang. Mama, Iyo. kuya, utik-utik lang, mama. It's a prank! Ayan o, tingnan mo, hindi man o. Tingnan mo, yan o. Nilagyan ko Crayola. Crayola, yan o. Hindi. Crayola yan. Guys, na panay iyak talaga yung panganay ko kasi bilang panganay, mahirapan daw siya magbantay sa pangatlong anak namin. Kaya ayun, panay iyak. Kaya guys, bilang isang tatay, talagang napaka-importante na yung family planning, yung pagpaplano sa pamilya. Kaya guys, sa mga nanay, sa mga tatay, sa mga bagong asawa, mag-apply kayo ng family planning. Kaya number one, hindi tayo masyado mahirapan sa trabaho. Siyempre guys, alam nyo naman na ngayong panahon ng pandemic, sobrang hirap talaga. Guys, kaya enjoy na lang and ingat palagi. Galing kay Boy Bicol, iwan ang kasabihan, mahalin ang sarili. Family safe and healthy. At pray palagi tayo kay Lord. Ingat kayo palagi. Bye. Just hit the bell button to subscribe.